guys, tag 30 pesos lang. 30 pesos. May anong halaman to? African rose. African rose? Parang bagong tanim lang ito. Oo, dahon lang yan. Oo. Bagong tanim. Ito, 30 pesos. Ang ganda na. Yan po. Kasi yung ibang halaman, di ko naman talaga alam ang mga pangalan nila. Yan, 30. 30. Naku, kung nasa Maynila niyan. Hi guys! Nandito tayo sa may Silang Cavite, sa may tatio. Ngayon lang ako nakakita ng 30 pesos na mga halaman. Nakikita niyan yung mga hangin plants na yan. 30 pesos lang yan. Nandito tayo ngayon kay Murang Garden. Kaharap lang siya ng Pit Gardens. Ito, Pit Gardens. Napicture mo na. Kasi, guys, kung gusto niyo ng variegated na gumamela, ito nakikita nyo, ang ganda. 150 lang kay nanay. Yan. Wala yung plastic. Oo nga po eh. Hindi kasi ako na pwede bumili ng marami. Nakakommute lang kami. Yan. Oo. Sa mga next week, dala ko yung sasakyan ng kaibigan ko. Opo. Ang galing ah. Pag talagang naghahalaman, sanay na sanay talaga sa paggawa ng ano, kung paano itanim yun. Gagawa ako ng basket. Maganda yung gano'n yung pinili ko nung una. Maganda yung sa ano eh. Nagmumutor talaga kami. Eh may tupak yung asawa ko eh. Kaya nag-commute na lang ako. Saan ba kayo? Taga San Dionisio, Paranaque po. Malayo. Oo. Nahanap ko nga itong mga to. Sabi ko, ano pa yung mga garden na yan? Bakit ang mumura? Kasi dyan sa may... Mababasa kayo, te. Dito ka dito. Ayan po yung mga hangin plants nila. Tag 30 pesos lang. 30 pesos. Ito po yung garden ni Ate Pate. Pate Gardens. Aba, dito, garden na naman. XGS Infinite Garden. Walang tao. Aba, tanungin nga natin. Magkami meron akong bet dito nako. Baka mura lang to. May face lily sila. Kay XGS, walang tao. Tignan na lang natin yung kanilang mga flowers. Baka may bet ako dito. Oh. Yan. Kaso walang tao. Saan kayang tao dito? Tatlong garden po yung napuntahan namin ngayon. Grabe, napakamura. Swak na swak sa budget. So, kaya may-ari nito? Kung mapapansin nyo po dito po sa tatio, Silang Cavite, tabi-tabi yung kanilang garden. Tia Maria's Garden.
Garden naman ngayon. Ayan po, yung mga hanging plants nila. Mali mo, mayroon ako mabet dito. 20 pesos lang eh. Sayang naman. Grabe. Tinitignan. Grabe. Magkakapitbahay lang sila mga nagtitinda rito ng garden sa may Tatio, Silang Cavite. Tabi-tabi lang kayo, no? Ito, isang garden na naman ito. Ito naman po yung Relish Garden. Yung mga garden nila, ipakita na lang po natin. Ate, yung mga hangin plants nyo, magkano yan? 30. Oh, 30 pesos. Tignan ninyo, swak na swak talaga sa budget. Ganda, oh. Basta itong lahat ng mga hangin plants na to, photos, 30 pesos lang. Ate, ano bang tawag sa halaman na to? Charlie? 30 pesos. Galing. Yung pisdilin yung ganyang kalalaki? 25. Oo. Ha, talaga grabe. Yung face lily na ganyang kalalaki, 25 lang sa kanila. Ayun, teka lang. Ito pa, meron. Baka sakali. Yung ganito nyo, ate, magkano? $3 for 100. 3 for 100. Ate, anong pangalan na ito, te? Black Dragon. 3 for 100. Grabe. Ito na. Isa. May nabet ako, guys. 3 for 100. Black Dragon. Tsaka, ate, kalateya to, no? Anong klaseng kalateya to? Ano pa bang wala ako? Triple. Mga bagong tanim lang to, te, no? Parang pero pwede na siyang bilhin. Kalateya. Ano bang kalateya? Di ba maraming variety ang kalateya? Ha? Hindi naman siya pwede eh. Maliit pa siya. Ito may malaki. Dito po sa garden nila makikita yung dragon fruit. Ito po, ang dami nilang dragon fruit. Dito rin yung kanilang pakpaklawin, hindi nila binibenta. Pararamihin pa raw nila. Ganda, oh. Sige po. Ito yung mga halaman nila sa kanilang likod bahay. Sige. Ito po yung kanilang pikara, variegated. Ganyan lang pala talaga. Ito guys, itong perm nila.
30 pesos lang to, di ba? Grabe, ang ganda oh. Ito, 20 pesos din. Ito, 30 pesos din sa kanila. Marian. Hello guys! Maupay yung mata na. Ito na po. Ito na yung mga pinamili namin sa Silang Cavite. Pakpaklawin sa halagang 100. Chicken feet, 20 pesos. Broccoli, 50 pesos. Black dragon, 35 pesos. Kalanchoy, 30 pesos. Sengonyo, 30 pesos. Kanilang mayana sa halagang 30 pesos. Pero, sa totoo lang, pag ito po nakalagay sa plastic, ganito, 20 pesos lang yan. Nakalagay sa sinalagyanan, kaya 30 pesos. Bibili niyo po sila tatlo, 100. Yan po. Ngayon po, kung talagang gusto nyo talaga na sa budget, gusto nyo magkaroon ng mga ganito, magaganda ng mga halaman, ay pumunta lang po kayo sa Purok 4, malaking tatio, Silang Cavite. Oops, meron na po kayong idea kung saan yun. Huwag pong kalimutang mag-like, share, and subscribe para po sa mga susunod pa pong mga vlogs natin. Maraming salamat.